Daytoy, ito. Anya daytoy? Ano ito? Dayta, iyan. Dayta ti ginatang ko. Iyan ang binili ko. Dayjay, iyon. Dayjay ti kayat ko. Iyon ang gusto ko. Ditoy, dito. Umay ka ditoy. Pumarito ka or pumunta ka dito. Dita, dyan. Ikabil mo dita. Ilagay mo dyan. Ijay, doon. Mapanak ijay palengke. Pupunta ako sa palengke. Ampay, bakit? Ampay agsangsangit ka. Bakit ka umiiyak? Anya, ano? Anya tinagan mo? Ano ang pangalan mo? Sino? Sino? Sino ti tatang mo? Sino ang tatay mo? Kasano? Paano? Kasano ka nga nakaawid? Paano ka nakauwi? Kaano? Kailan? Kaano ka nga agsubli? Kailan ka babalik? Dinno? Saan? Dinno ti papanam? Saan ka pupunta? Aking kanya. Kanino? Aking kanya atoy. Kanino ito? Wen. Oo. Wen, kalkalpas ko laeng. Oo, katatapos ko lang. Haan or madi. Hindi. Haan ko nga nakita. Hindi ko nakita. Jack ammo. Hindi ko alam. Jack ammo no mapanak. Hindi ko alam kung pupunta ako. Jack maawatan. Hindi ko maintindihan. Jack maawatan ay ibagbagana. Hindi ko naiintindihan ang sinasabi niya. Dikalman. Kahapon. Dikalmanak pa'y ditoy. Kahapon pa ako dito. Tatta. Ngayon. Mapanak tatta jay Manila. Pupunta ako ngayon sa Maynila. Madamdama. Mamaya. Aglabaak madamdama. Maglalaba ako mamaya. Nubigat. Bukas. Agriingak nga masapa na bigat. Gigising ako ng maaga bukas. Makadomingo. Isang linggo. Makadomingo ak dito yun. Isang linggo na ako dito. Makabulan. Isang buwan. Makabulanak nga agyan ditoy. Isang buwan akong mananatili dito.
Makatawan, 1 taon. Makatawanan ti nalabas, 1 taon na ang nakalipas.